Kamot ko. Never let you go. Ito. But I know that you still care for me. I know. Ayan, naglalagay na kami sa sako, guys, kasi luto na. Ang bilis-bilis lang, 'di ba? Kahapon lang 'to. Binibiak pa lang namin kahapon. Ngayon luto na. Ayan, ganyan talaga kabilis ang tres. So, kailangan guys, biyakin. Pag ganoon, biyakin naman ulit. So, sobrang lutong nito ah. Sobrahan sa lutong. Gaan na to. Sobrang gaan na to pag kinilo. Kailangan hindi masyadong lutong-luto. Overcook na ba? Kasi magaan na to kapag tinimbang. So, ayan. Hello po, Sis Mirna. Lucy, salamat sa tusok dyan. Bisibisihan na naman kami sa Kupra. Kahapon, nung nagbiak kami ng niyog, pagkatas namin biakin, pinausukan namin yung niluto namin sa usok ba. Tapos ito na, kanina, tinanggalan na to sa bao, tinanggal na sa bao. Ngayon ito, pinupunit-punit na namin. Para ilagay na naman sa sako. Ayan. Oo sis, naka-live to. Nakatulog ako kanina sa live mo. Naka-live to sis. Ang mga 30 minutes lang. Hindi ko na paabutin 1 hour kasi yung battery ko ano na lang, 30% na lang. Kahit pa paano, parang may upload na rin ako, no? Kahit 30 minutes update. Mas maganda-ganda pala yung data lang yung gamit kasi kahit saan, pwede kang mag-live konti. Ang hirap nga lang pag mag-upload, kapag giga lang yung gamit, ang hirap mag-upload. Kasi ang tagal. Pwede lang i-upload kapag giga, yung mga short video lang, mga 1 minutes lang, 2 minutes. Pero pag 13 minutes, 13, ang hirap. Panay loading. Oo sis, salamat sis Mirna. Salamat. Hindi ko may mga kapot na yung sakit. Tapos yun sa dulo, si father sisiksik ng kopra sa sako. Ito si Bunso, Tres Bunso. Tapos ito meron pa kami ditong papausukan na konti kasi hilaw pa. So kailangan pausukan namin ito mamaya. Mamaya ito mag papausok kami ulit mamaya. Salamat sis, pero bihira na ako mag-open doon sa GC natin. Nahiya ako kasi hindi ako active doon eh. Kaya kung sino yung taga GC napunta sa akin,
Yung iba kasi di ko kilala, yun din yung pinupuntahan ko lagi kapag nagla-live. Kasi bihira ako mag-open doon sa messenger na iba. May pasinala mo, nagilaw, nagilaw, rin ma. I know that I with you, I'll never let you go. Sasabihin nun ng mga ka-GC natin, sino ba to? Bakit parang hindi ko to nakikita sa GC? Hindi naman kasi ako sis active doon sa GC natin. Kayo lang nila sis Ina yung napupuntahan ko. Kasi yun, kayo lang yung kilala ko, yung iba di ko kilala. Si Panalo, si sis Ina. Bibi, sako. So, ayan, ito kasi hilaw pa yan, no. Puting-puti pa yan, kaya gagatungan namin mamaya pagkatapos ni pa doon. Kasi mauusukan sila kapag pinausukan ko na dito sa baba. Mauusukan sila doon, hindi pa tapos. So, kailangan tapusin muna yun pa. Sinisiksikan basa ko para marami yung laman. Tapos hahakutin doon sa bahay mamaya kasi baka may mag nakaw. Kasi minsan pag kung kailan hinanakaw yung ibang mga kopra. So, ganun yun guys. Kasi malayo to sa bahay namin. Kailangan isipti na namin to pagkatapos. Kano ang kilo ngayon pa ng kopra? 27. Oh, medyo marami-rami na din to. Salamat sis Myrna sa paharang. 27 daw yung kilo ng kopra ngayon. Medyo marami-rami na din. Medyo marami-rami na din yung matitimbangan nito. Kasi mabigat yung isang sako. Patusok po. I know that I with you, I'll never let you go. Hindi siya orinutan mag-arong. Ano nito makutan nito? Tapos ito yung bao. Ako na magmamakot dyan. Yung bao na yan, pwede yan pang uling, gawing uling. Yan na naman yung aming gagawin dyan. Bigat. Suato.
So ito guys, ano na to, nakasako na to oh, siksik na siksik sa sako. Ayan. Yung isang sako nito, abutin ng pirang kilo pa. Mga 60 times 27 yung kilo. Ilan na ba yun? So ayan, limang sako na kami. Ayan. Sako tayo ni. Yung mga luma, yung sa kumprada. Kumprada ba yun? Ito yung puno ng pili. Maraming bunga. Ayan yung rambutan, hindi namunga kasi hindi pa sila nakarecover simula nung namunga sila. Na ano ba? Lamog na ba? Ano po kayo ba? Lamog. Lamog pa yung, bugbog pa yung mga talbos-talbos, mga sanga-sanga. Kaya hindi sila namunga ngayon. Yung iba na hindi namunga noon, namunga ngayon. Ganun yun. Diba Prinso TV? So ganun po yung pag ano ng siksik ng taba katamaan ng silpipil. Siksik ng kupra para siksik na siksik talaga. Para mabigat. Kumbaga. Yun. Yun. Okay. Yun. Tapos tinamaan pa yung cellphone ko. Durog. Basag-basag. Sayang ng 12K. Yeah, 12K. YT, ano to? Vivo Y21. Dito nakasalala yung isang baboy. Baboy ramo. Dito yung lulutuin pa guys. Oh, lulutuin pa yan. Tadaan! Ito. Ayun si Catres Maria to. Ang laki ng braso. Kayang-kaya talaga. Kayang-kaya talaga magbuhat ng isang sakong ano, kupra. O ako naman daw pa. Pero huwag mong pakita yung mukha ko kasi haggard na. Huwag tayo magpapakita ng mukha ay. Kasi haggard na yung dress. Yung kamay lang ba? Ito. Ganito ay so pagawa. Oh. Siksikin ng bunggang-bungga para yung kilo niya ay mabigat. Okay. Umarita ako ka ni pa. Delikado ka ng bakwa ng arugin. Oh, Talbuan talaga. ko. Sutong mga panas ang puro. Delikado ito. Mori na ta ko madaso, kung di mo didasukan. Hindi ka nagpaling sa anong. Salamat sis Myrna sa pagtambay. Sigurado, meron kami dyan pang load ano. Ay mawasan. 500 lang, pwede na. Pang giga 300 or 500. Tapos yung mga durug-durug daw, pinupulot yun ni Kaprinso TV para meron siyang candy. Yan. Paabutin natin ng 30 minutes. Pero ano, 15 minutes pa. 15 minutes pa. Parang upload na rin yan. Ito pala dyan. Pinagalan. Adadang nila pa nag-review. So, ayan. Dalawa na lang. At magpapausok ulit tayo. Mamaya. Ayan, naka-anim ng sako. Naka-anim ng sako na. Hindi nga ito nagpasobra akong sako. Ito kung dahil. Mamaya magbuko tayo. Magsibot tayo ng kabaw. Wala tayong merienda. Buko na lang yung merienda natin. Napili ni Masali na kan sako mo. Arin sako ta. Ito, oh yun itong dito. Hindi. Gano'n lang.
Gatong na misin. Hindi ko pa naman do. Taw-taw. Pausok na tayo. So, tara Tungod na dio. guys. Tungod sa agdanan. Pausukan na natin para Utang makapag ano na tayo mamaya. Bibi, pag ano mo ko, iksahan mo ko. Dapat Bibi, may papel pala. So ayan guys, simulan ko na pausok dyan sa ilalim. Ayun tawag sa Tagalog ng makot. Magsiga na tayo. Parang may baboy ako naririnig ah. You know. Yan. Anuan muna natin ang mga tuyong-tuyong mga be kuha ka daw be. Say daw ka be. Yan. Kasi magsiga tayo dyan sa ilalim. Magsindi tayo ng apoy para pausukan ulit natin. Bibi, wala dyan bibing papel. Teka lang, pasok muna ako sa loob. Wait a minute. Parang walang signal dito sa ilalim. Sa hukay ng ano naman. Ay, huwag mo akong babatuhin. Saan pa? Dito sa tangod o dumaan sa may luwas? Okay. Wait a minute. So, ganun guys yung gagawin ko. Magpapas. Hindi ako dito ng apoy. Para mausukan yung mga hilaw pang niyog. Kailangan i-ready ko muna kasi baka masupukate ako dito sa ilalim. Mahirap na. Aray ko. Napauba ko kasi nasango ko yung abo. Patuwa na panabutan ko sa tuya pa niya kung nilaw pawra na panahan. Hirap sin dahon ng niyog. Mapa na kaya ito. Tayo ay magpapausok. Magsisiga tayo. Ang ingay nyo dyan sa taas. Yung kalabaw daw kung nanunuhag. Yung nanunungay ba. Sabi ni Father, hindi naman daw. Aro, Diyos ko. Ayaw sumindi. Basa kasi yung dahon ng niyog. Ano mo nagabot? Kakan pa yung bago mong tulungan pa sa ibong. Kaya nga eh. Ayun. Ayun. Ayan na, umuusok na. Ayan na. Huwag naman si stress mag-case dito. Agoy. Namalo yung ating no. Ang ingay nyo, ano ba? Huwag kayong maingay. Nagla-live si stress. Ayan na guys, ang laki na ng apoy.
Aragoy, aragoy. Aragoy, aragoy. Masusunog yung cellphone ni Tres. Yung isa, oh. Susunog na ako din eh. Ay, agoy. Ay, ate, silang tao na ba? Aray ko. Ha? Silang tao na. Ikaw na wala. Oo. Bibi, ka gano'n dyan, Bibi. Hindi din tinawag. Nasubrahan. Sa usok. Oh my God. Ang pagkamada dyan sa ano. Kumain ako pa ni ano. Tubar. Tama lang, eh. Doon pa rin yun. Oo. Balik na dyan, tako na. Ay, Hindi, akin na yan. basta yung bunot. Hindi yan. Okay na. Tanggal ko yung isa. Susunog na. Nasubrahan sa... Huli pag siya. Tumalaw dito. Hindi. Hindi mo pag-isang tamaraw. Hindi mo ganun. Dapat? Sige. Ilaw. Nakitiro na yan. Wala doon ni Nita. Grabe lang ko. Ilaw. Maingay yun si Pudra Girls. Yan ang una yan. Nasunog yung mukha ko. Hindi ka madaan mo na yan. Nasunog. Tapos pag naayusan na sira. Laman nila, oy. Lahat. Tuyo, nabunot. Tinanggal ko yung isa kasi nasobrahan sa ano, apoy. Ayun. Oh. So ganyan na yung kakalabasan niya. Oh. Kailangan maluto din yan na sa ibabaw. So yun. Oh. Yung isa hindi na gumana yung apoy. Yung sa kabila lang. Nawisan akong bungga. Supukit. Supukit ako sa ilalim. Ganyan guys, yung buhay ng farmers. Dugot pawis. Kapag abroad nga tayo, sis Nerna. Buti pa si sis Nerna, mag-abroad. Kami hindi na pwede, overage na ata. So ganyan yan. Nagpapausok ng kopra. Mga ilang minutes niyan, mga siguro 1 hour, luto na yan. Tapos papalamigin na naman namin bago ilagay sa sako. Yung iba kaninang naisako namin, hahakutin na yun ng kalabaw doon sa may malapit sa bahay. Sisay? Iyo? So babae? Hata? Agoy, sisay. Mga klase na may siyang mga dyan. Iso, kada nag paraunin na naman subayong. Ay. Naputan sa lawgan tula. Tapos yun, progress ina. Agoy, tabang. Isi daw ito di. Saka. Ito na naman si Juan. Bawal ang kahubad ba sa ano gayod? Sa camera.
Bawal sa camera nakahubad siguro. Ako I don't know. Yung baga ka ba ka? Mano ko kayo ni. mas mano ka. Ma-restrict. Madilit. Aywan ko. Pag nagpadara sa YouTube. Da-da-da-da-da. Hitting inside my heart. I'm the one who wants to love Pag gatong you ganyan sa balbula. more. May pinagutaw. You will see I can give you everything you need. Let me be the one to love you more. Parang tinanggal ni Lolo yung tamsak ni Yarna. Nawala yung tamsak eh. Wow, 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 Takan. Oh, tapi na gatungan mo sa ko. Bis na silipin natin yung kalabaw kasi yung maliit na kalabaw ayaw dumidi. 3 araw na. Pina-injection na nga to sa veterinary. Ayaw dumidi guys yung bagong panganak na kalabaw. Sobra nang magatas yung ina. Sana kaya yun? Bakit ayaw mo magdumidi? Ano problema mo? Yan guys, wow, ang dami ng gatas ng ina. Oh. Ah. Wala namang gatas oh. Hala, wala ka ng gatas. Di pa naman nagdididi yung ano mo. Ito kasi guys, yung baby kalabaw, hindi nadidi sa ina niya. Kaya parang matamlay siya. Pangatlong araw na ngayon. Kapag hindi pa to dumidi, syempre ano mangyayari sa kanya? Mamamatay siya. Pero parang wala namang gatas yung ano. Ito. Parang walang gatas na to ah. Yan. Papaswagin ko. Nagagalit. Parang wala naman pang gatas to. Wala ka dyan. Walang lumabas na gatas eh.
Pag hindi dumidi yun, ay nako, kawawa ka. Mamamatay kang kalabaw ka. Ayan na si Tres Marias Bunso. Nakasakay na sa kalabaw. Maghahakot na daw siya ng aray ko. Maghahakot na daw siya ng kupra. Dadalhin dun sa bahay. Ang itim nitong kalabaw, bede. Buffalo to. Lahat. Ito. Ang lawak ng lupa inyo sis, no? Malawak din naman sis, sis Myrna, 6 hectare. Puno na nga ng ano, ng mga tanim na niyog. So ayan, tingnan muna natin yung ating pinapausukan doon. Kaso lang sis, kulang kami sa manpower. Manpower. Walang alalay ba? Yung lalaki naman sana parehong may occupation at saka pareho ng may asawa. So, kami na lang yung kaagapay. Kunti lang naman sis yung kapitbahay namin sa taas ng boundary ng lupa namin meron at saka sa kabila. Mga ano lang, mga 3 bahay lang ata, 5. Hanapan mo ako dyan, sis. Hanapan mo ako ng AFAM para magkaroon ng manpower dito sa Tres Marias Farm. Kalabaw na lang nga yung kasama namin. Yun yung aming alalay ba, kalabaw. Tama na ako na yabi. Lubat na pala ako sis. Ano na? 13 ano na lang, percent. Mag-i-end na ako sis. Salamat sa pagsama sa aking 35 minutes live. Salamat sis Myrna. Thank you. Lubat na ako sis. Bye-bye. Salamat. Mag-charge na ako.